Programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Hello mga bebes! For today's vlog, I'm going to cut my hair and make a bangs! So, ayun. Makikita natin ngayon kung babagay ba sa akin ang may bangs or hindi. At si ate ang sila rin. So, if gusto niyo makita ang result or yung outcome ng pag-cut ko ng hair, just keep on watching! Baka magkulang. Ganyan. Ang ikli! Ano ba ganyan? Habaan mo na muna, boss. Ganito mo na lang. Ito yung gunting. Tama na yun, ganyan. Tingnan mo kasi kung ano. Tama na. Tama na yan. Nakakikita ka ba naman ata? Habaan mo na muna! Wait, pradyahin muna natin. Pradyahin mo. Upload ko yan. Nakaban ako sa bahay. Dream ko na yan simula pa ng bata. Yung mga ganyan-ganyan baga. Yung mga imo-imo. Yung mga imo-imo baga dati. Di ba uso yun? Sabi yung pangarap mo yan. Tapos, di ba ako nung pinapayagan ni mama? I-straight mo yung dulo. Demanding, hayop na kakasura. Mulat. Kung naaboton. Ang balik ka yung video na hindi. Makakamit mo na ba ang pangarap mo? Bang sisisihan mo ang pangarap mo? Ba yun? Hindi naman tumulo. Ginansya ka na mo? Dito na. Oo. Oh my God, bakit ko yung pinutol? Pantay, hindi. Pantay na pantay. Ano man yan? Ano yan? Paano yan? Parang si Kagome. Ay, si Kiki yun pala. Paano yan? Ganyan? Mas parang ang kapal. Mas mahaba kasi yung dito nila kaysa dito sa gitna. Tutulan mo pa. Kinakabahan ako. Kinakabahan ako. I mean, ito mahaba. Oo. Tapos ito hindi. Ayaw. Tulungan mo kasi ako. Ganyan na lang. Oh. Imo. Siya ba gawin mo? Ayusin mo na. Putulan mo na. Nakita kasi tulong ka. Wala, may buhok-buhok pa dyan. Hanggang saan mo gustong putulin? Hanggang dito muna natin sa ilong mo. Ikaw magputol. Ayoko, hawakan ko na yung buhok mo. Hindi ko na nga nakikita. Ikaw na nga magputol. Oo. I mean, hindi na yung gilid. Huwag mo nang si ate nakakainis. Huwag mo nang i-play. Dali na! Huwag mo ni-upload. Sumukan mo. Oo, kasa kang ginusto mo yan out of nowhere. So, dahil nabuboring ka. Okay. Tama ba? Aba-abaan mo yung dito. Oh.
Mamaya kayo magsisikip ang dubaw. Magano ka ikli, tangina. Huwag mo man kaikian. Tingnan mo yun dito. 전체적으로 Wait lang. 모양은 이렇게 둥글게 자를 겁니다. 이렇게 바짝 Hiniwalay 당겨서 niya yung 자르면 나중에 nandito. 길이가 줄어드니까 안 돼요. Ganun lang. 일단 처음에는 조금씩 잘라줄 거예요. 길이 한 번에 많이 자르면 위험합니다. 이렇게 봐가면서 조금씩 Gilid mo na yung 원하는 isama. 길이로 잘라줄게요. Ganyan lang Parang tiko. Pwede natin ulit. 저는 한 이 정도? Ganyan lang, oh. 머리까지 오게 잘라줬어요. Sit lang. Di kaunti lang sa gitna lang. Oh my God, umuusok-usok pa. Yun naman ang bawasan mo. Yun nasa 그런 gitna. 다음에 이제 옆에 머리를 Mantay ka nga. 사선으로 잘라줄 거예요. Pag ganun, 자른 머리는 Ibig sabihin, 안 dito 자른 sa 머리를 gitna, maiksi siya. 잡아서 Ang kaya. 길이를 맞춰서 잘라줬어요. Anong pagupit? Slanting? Yung pag dito na sa gitna, ay dito sa, gilid. Stressful pala magbangs. 그리고 Ano pa 나머지 dito? 부분을 Tinalipot. 이렇게 정리를 해줍니다. 길이 맞춰서 사선이 되도록 잘라줍니다. Ano nga daw? Gugupitin ko to. Maiksi. Uy, Hanggang habaan dito mo. lang. Kinakabahan ako. Dito. 이제 maiksi 반대쪽도 na. 잘라줘요. Tama na yun, huwag mo na putputin yan. 반대쪽도 마찬가지로 구역을 조금씩 나눠서 Harap ko na muna, inbox mo na muna. Ang pinaka-importante part. So, ayun guys, here's the final look. So, ayun guys, ito na yung final look. Ito na yung itsura ng bangs ko. So, ayun lang. Please like, comment, share, and subscribe.